May noodles naman siya dun eh, no? Nabuto. Sana ikaw na nagdala. Kumain kayo ni madam eh, di ba? Doon kami kumain sa KFC. Oh, sarap. Hindi nga. Gusto ko po dati kali talagang... Sa palengke? Sa complex? So, hindi ka tulad doon sa baba? Like sa Enchanted? Delivery ko siya kasi. Sabi niya, siya na lang daw gagawa ng project. Tama yun. Sila na lang daw ni Jasmine. Dalawa. Oo. Papasa nila sa loob. Dali mo siya. Ba't yun? Kano lang naman ang project mo? 200. Teacher pati. 200. Volcano yun eh. Yung volcano ang gagawin mo. Kapag naano may puso. Ba, mahirap yun. Okay na? Gusto ko chicken. Rason ka? Ang kain ko sarap. Ay, mag-burger ka muna ba? Matagal yun. Ba't gusto mo ba yung halo-halo? Mahal yun. 200 ang halo-halo, di ba?
Ibig kong sabihin, masyado kang mataas para sa Amelia na yan. Hindi kayo magkakaroon ng level. Hindi ako makakapayag. Malaman! Wala na ako para makapag-desisyon para sa sarili ko. Maganda eh. Hindi nakapatol sa kabutuhan siya. Hindi ko sinabi sa inyo to para magpaalam. Sinabi ko lang to sa inyo para alam nyo kung anong nangyayari sa anak nyo. Maiwan ko na po kayo. Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita. Roger, kinakausap pa kita. Kahit anong sabihin nyo, hindi ko iiwan si Amelia. Subukan mo. Subukan mo. Tatanggalin ko siya sa trabaho. Bakit naman kayo ganyan? Akala ko pa naman napakabait ko yung tao. Malit lang talaga siya. Hindi kita pinalaki ng maayos para lang mahuli sa isang babae hindi man lang nakapag-aral. Kahit hindi nakapag-aral si Amelia, mabuti siyang tao. Ang sipag siya, magbiyahe, mag-alam, at maayos ang klase ng bahay. Wala din siyang pera. Walang pinag-aralan. Walang kinabukasan. Hindi kayo bagay para sa isa't isa. Kaya ko siyang tulungan para makakampi siya sa buhay. Gagamitin ka lang sa para lang sa pera ng pamilya natin. Alam ko na karapat sa mga ganyang klaseng babae. Gagawin nilang lahat para makahabot sa ina. Sobrang talino mo. Alam ko, hindi na makakasama sa babae yun. Hindi naman klaseng babae si Amelia. Kung ano man ang iniisip niyo sa kanya, may kakamali kayo. Hindi niyo kilala si Amelia katulad ng pag-aakala ko sa kanya. Basta ka nga talaga. Hindi mo ba alam kung paano humingi mo ng Nakatikim eh. Walayan mo si Amelia. Hindi ko gusto itong ginagawa mo. Ang hirap ng mababago ng puso ko. At mahal din niya ako. Ituloy niyo na lang po yung ginagawa niyo. At kalimutan niyo na lang na may sinabi ako sa inyo. Pasensya na kung nakapala ko kayo. Aalis na ako. Yun ang sinabi ko sa akin niya tungkol sa amin ni Amelia. Hindi tinago ng mga hindi ko tutulungan sa relasyon. Ito na, traffic na. Kaya tumatakas na lang kami ni Amelia tuwing gabi. Tulong ng lahat. Pero may iba pa palang plano si Lola. Dahil makadito na sa linggo, ay sinasabi nga ng trabaho sa Amelia at nagkakabing sa bahay. Ano-ano masasakit sa salita o sinabi ng mga kay Amelia. Mga paratang wala ng katotohanan. Lai sa soberano eh. Wala akong magawa dahil sa sobrang takot na naramdaman ko. Ito din ang unang pagkakataon na nakita ko kung gaano kabagsik